The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition, or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Napakainit pa rin po ang ating araw ngayon, ngayong hapon po ng May 12. Ito po ang ating Balitang Bayan News at 4. Ito po pa rin ang inyong kaibigan at kababayan, Mondatol. Top of the story at this time, Ontario unveils 3-step reopening plan starting with outdoor activities to ease pandemic restriction. Ngayon lang pong alas 3 ng hapon to. Well, Ontario has announced a 3-step plan to reopen the province, starting with outdoor recreational amenities as it gradually prepares to ease pandemic restriction in a press conference held today at 3 o'clock. As of May 22, outdoor recreation amenities. May 22 po sa Sabado yan. Like golf courses and tennis courts will be allowed to reopen, the government said. Outdoor limits for social gatherings and organized public events will be expanded on Saturday, which will allow these amenities to be used by up to 5 people. So, 5 tao. These amenities include driving ranges, soccer and other sports fields, tennis and basketball courts, and skate parks. No outdoor sports or recreational classes are permitted. Of course, based on current public health trends, the government said step 1 of the 3-tier plan will likely begin on the week of June 14. The fourth government said they will confirm the start date closer to that week. The stay-in at home order will also expire on June 2, but all non-essential businesses will still be forced to stay closed until the province enters step 1. The province will remain in step for at least 21 days to monitor the impact of this, or rather the impacts on case number. What is step 1? Ano ba ang step 1? To enter this step, Ontario must wait at least 2 weeks after 60% of adults had received 1 dose of vaccine. According to Health Minister Christian Elliott, Ontario has reached 58% to date. So, 2% na lang ang kailangan. It is possible we could reach the level of getting to stage 1 before June 14, Elliott said. We are just giving that as an approximate date right now. The government said step 1 will focus on resuming outdoor activities with the smaller crowd and when the risk of transmission is also lower. Non-essential retail stores will be allowed to reopen with 15% capacity. Outdoor gatherings up to 10 people will be allowed. Outdoor dining with up to 4 people per table will also be allowed to resume. Yan, step 1. So, step 2, to enter this step, 70% of adults need to be vaccinated with 1 dose and 20% vaccinated with 2 doses. The government said this step will expand on outdoor activities and resume limited indoor services. This includes outdoor gatherings of up to 25 people, outdoor sports and leagues, and personal care services
where a face covering can be worn. Indoor religious services can also resume at 15% capacity. So yun po ang step 2. Well, ang maganda dyan, personal care services, kasama na siguro dun yung mga saloon. Basta meron pang takip pang mga mukha, may face covering pa. Doon sa step 2 na pala yun, pagbubukas ng barberia at saka mga saloon. Step 3, to enter this step, 70 to 80% of adults need to be vaccinated with 1 dose and 25% vaccinated with 2 doses. This step will expand access to indoor settings, including larger numbers of people where face coverings can't always be worn. This includes indoor sports and recreational fitness, indoor dining, museum, art galleries, libraries, and pinakahihintay ng marami, lalo ng mga seniors, casino. Step 3, mabubuksan na naman ang casino. Wow, maniwala kayo ha, DJ Ricky, punong-puno na naman yung mga bases na nagdadala sa casino. Sa Orillia at saka sa Niagara Falls. Wow. What about the school? Ito po, kasama rin po sa pinag-usapan kanina, schools to remain close to in-person learning for now. Well, the province said the school across the province would continue learning remotely until it is determined that the students can return to classroom safely. Schools in Ontario had been closed to in-person learning since April 19, 2021, a decision that was made at the height of Ontario's third wave of the COVID-19 pandemic. In modeling data presented today, the province science table reported that reopening schools on June 2 would likely result in a 6 to 11% increase in new daily case numbers. However, the data also showed that such an increase in COVID-19 infections may be manageable. Ontario's Chief Medical Officer of Health, Dr. David Williams, said that a number of factors will go into deciding whether or not to keep schools closed through the end of the academic year, including the vaccination rates of special education staff and teachers. He said he would like schools to reopen by June, but he would be consulting with ministers of Education Stephen Letcher to determine an exact date. So maganda po ito, siguro napuwersa na si Premier Doug Ford dahil nga yung golfing buddies, ayan, binuksan kagad umpisa sa Sabado yung golf courses, pero limitado pa rin. Limitado sa 5 tao driving range. Di lalayo, laki-laki ng driving range 5 lang po ang pwede pa ron. Yan, nako, at least kahit papano. Golf course, bukas na yan. Soccer and other sports fields. Tennis. Yung tennis talaga namang kunyan 2 lang magkalaban kumisan, 4, doubles. Ala naman triple sa tennis Hanggang doubles lang pa yun. 1 o 2 magkasangga o 4 lang sa courts. Sa court plus yung umpire, yung parang referee, umpire ang tawag doon. O di 5 lang, score yung umpire ron. Ganyan lang yan. Tama lang yun. Biruin mo lahat isinara. Well, yan po ang ating antabayanan. Limitado pa rin po ang tao pero okay na yon. Okay na, at least kahit papano. May 3 steps na pinag-aralan yung kanilang magagaling ng mga health expert at saka yung kanyang kabinete, yung cabinet.
Step 2, hando na, bubuksan yung kwan. Outdoor gatherings, 25 people. Ayun, nako. Pero matindi. Pag sa step 2, 70% of adults, kailangan na bakunahan na. Kaya kausapin natin pula, talk to our friends, relatives, friends, colleagues. Magpabakuna na. Ang problema lang po, hindi pa the problem is with the province. The number of vials being sent to different towns and cities, kulang-kulang eh. Sabi nga, kulang sa 7, sobra sa 8. Ano gagawin natin doon? Kahit kami nga gusto namin magpagbakuna, hindi kayo kulang ng bakuna eh. We ask the people that will inject us, so vaccinators, we don't have enough vaccine. Sa lugar namin, nasa York region, sa Richmond Hill in particular, kulang na kulang. We need it. Para matapos na yan. 70% ang bilis niyan. Halos lahat ng tao rin sa amin gusto magpabakuna. Kahit anong bakuna, basta Pfizer. Ayos lang. Anyways, napakaganda po ng ginawa niya ng ating provincial government. Pag pala naiipit na, uma-action eh. Kung sa eskwela noon, ayaw nilang isara. Ngayon, ayaw na nilang buksan. Ganyan lang yun. It's either yes or no, or true or false. Ganun lang yun. Lapit na eleksyon eh. At any rate, tungkol pa rin po sa gera dyan sa Israel and Hamas. Here is the latest report. UN Chief Gutierrez calls Gaza hell on earth for children. Wow. United Nations, May 20. UN Secretary General Antonio Guterres today described Gaza as hell on earth for children, appealing to Israel for rapid and unhindered aid access, and telling 193-member General Assembly he would launch an appeal for humanitarian funding. Diplomatic efforts toward a ceasefire in the Gaza war gathered pace on Thursday today amid the worsening humanitarian crisis in the Palestinian territory. But fighting between Israel and Palestinian military group Hamas continued. The 193-member U.S. General Assembly met this morning to discuss the renewed violence, but no action was expected. If there is a hell on earth, it is the lives of children in Gaza today, said Gutierrez, adding that he would launch a full humanitarian appeal for funding as soon as possible. The hostilities have caused a serious damage to vital civilian infrastructure in Gaza, including roads and electricity lines, contributing to a humanitarian emergency. Crossing in Gaza have been closed and power shortages are affecting water supplies, Gutierrez added. Gutierrez also called for an immediate ceasefire and urged Israel's military to exercise maximum restraint and Hamas to stop indiscriminate rocket fire. He also called on Israel to stop demolition and eviction in the Palestinian territories. Access for humanitarian good is paramount. Attacks by militant groups on areas surrounding crossing points are unacceptable, Gutierrez said. At the same time, Israel has a duty to allow and facilitate rapid and unhindered access for humanitarian aid into Gaza. Hundreds of buildings and homes had been destroyed or damaged, Gutierrez said. An airstrike have damaged several hospitals. Some 50,000 people were seeking shelter in UN schools, mosques, and other places with little access to water, food, hygiene, or health services, Gutierrez added. Nagsara lang. The U.S. mission to the United Nations yesterday expressed opposition to a French
push for a Security Council resolution on the conflict. France has circulated the draft text to council members. Diplomats said the United States has traditionally shielded its ally Israel at the United Nations. The French draft text, seen by Reuters, demands an immediate cessation of hostilities and condemns the indiscriminate firing of rockets against civilian areas without laying blames. It urges protection of civilians and revival of the peace process between Israel and Palestinians with the aim of creating two states. Alam niyo po mga kababayan, talaga pong kahit sino, wala pang tinatanggap itong magkabilang bansa o grupo, Israel or Hamas o Palestinian territories, na makialam sa kanilang sigalot, parehong mainit ang ulo. Hindi po ba? Pag sinalubong mo ang init ng ulo ng dalawang tao, baka ikaw tamaan, baka ikaw pagtulungan, hayaan niyo muna. Anyways, pag naubos na siguro yung maiinit ang ulo diyan, pawala ng mga missiles, matatapos din yan. Pero, yun nga po, kawawa. Kawawa ang mga civilian, particular na yung mga bata. Kaya nga po tinawag ito nung UN chief na si Gutierrez, yung Gaza raw po, Gaza, the place, hell on earth for children, impyerno sa mundo para sa mga bata. Nakakawa po, wala naman pong kalaban-laban yung mga bata Iiyak lang yan sa isang sulok hanggang tamaan ng mga naglipa ng bomba. Alam naman po ninyo, yung mga missiles na yan, parang bala ng baril yan To whom it may concern. Alang kinikilala yan. Yung baril, yung mga bomba, pag pinawalan na yan, pumutok yan. Wala po. Kahit sino pwedeng tamaan Walang sinasanto, walang kinikilala. Panigalit lang ang paiirali ng mga namumuno dyan. Kahit nga si Presidente Netanyahu, imbes na makipag-usap, dialogo, wala pong mangyayari dyan. Peace talk, silang kailangan dyan. Hindi po kailangan mag-gera. Sa lahat ng bahagi ng mundo, meron po talagang mga civil unrest. Ilan lang pong bansa siguro ang nandito po sa planet Earth ang wala namang problema, rather kokonte, may problema man sa kanilang mga citizen, kokonte. Walang dalawang grupo, 3 grupo na nagbabanggaan. Kundi, posible yung mga communist country, isang kwan lang nagpapatakbo talaga. Yung kanilang pinuno. Walang demokrasya. Silang nasusunod kung ano sabihin ng namumuno sa isang komunistang bansa. Sige, wala kayong magagawa. Pag kayo hindi sumunod, tepok, patay. Yung bang gusto natin sa lahat ng bahagi ng mundo? Hindi naman po. Ang tao ginawa na may democratic rights, may demokrasya. Maliban na lamang po sa sinasaba nating mga bansa, ang namumuno ay sila ang gustong Panginoon. Sila ang gustong mamahala yung mga tao sumusunod. Wala silang magawa, no choice kung sino ang malakas, kung sino ang powerful, kung sino ang may tapang at lakas ng loob na mamuno sa mga ganong klaseng bansa, ang siyang mamumuno sa mga demokratikong bansa sa nasyon na yan. US, UK, yung mga D7 countries plus napakaraming bansa sa buong Europe. Africa, Asia. Demokrasya po ang nangmamahala ron. Okay, may mga internal problems. Pero dinadaan ng mga presidente, prime minister sa pakikipag-usap. Mapayapang pakikipag-usap para ma-resolve ang Pilipinas nga po. Sandamakmak yung mga makakaliwang grupo.
mga terrorist group, pero pinipilit pa rin ng Pangulong Duterte na pag-ayusin yan. Peace talks. Nagbibigay nga siya ng peace talks ayaw naman ng mga kalaban. Ceasefire, sasabihin ni Presidente, magpapasko, bagong taon, ceasefire tayo. Okay, papayag yung mga kaliwa, NPA, ceasefire. Pag nag-ceasefire na sundalo, saka aambusin ng mga NPA, ng mga terorista, yung mga sundalong nagbibigay lamang ng mga regalo o nagtatransmit sila ng mga vaccine sa malalayong lugar. Aambusin, under ceasefire agreement. Walang pinaniniwala ang pakikipag-dialogong mahusay yung mga ganun tao. Kaya kung minsan nagagalit ng Pangulo, papatayin ko na kayong lahat. Pag nagsalita naman ganun si Duterte, maniwala ka, condemnations, kaliwat kanan, magbuhat itaas hanggang baba, kaliwat kanan pa nga Buong katawan niya, titirahin na. Mamamatay tao. Bakit may nakita ba kayong pinatay niya? May pinapatay. Hyperbole lang yun. Salita lang ng isang 30 taong mayor. Subukan nyo nga yung mga mayor sa probinsya nyo sa Pilipinas po. Tingnan nyo mga ugali nila. Kuminsan nagsasalita, baliwala naman yun O ganun ang mga mayor. Governor. Hindi congressman, hindi senador. Kasi national yung mga hawak niyan Pero subukan niyo yung mga mayor. Yung mga gobernador. Makatao yan Makatao. Makakausap niyo sa mas Gusto niyo imbitehin yung minum ng lambanog o kaya gin bulag sa ilog yan o kaya sa bukid. Sasama yan Basta may pulutang kambing. At saka dinakdakan na yan kang itik. Pinaupong manok, yun ang pulutan niya, sasamahan kayo ni Yorme at saka ni Gob. Kaya ang demokrasya sa Pilipinas, ang lakas Sinasabi lang ng human rights advocates ng mga kalaban ng gobyerno, walang human rights. Sila po pumapatay ng mga ordinaryong tao, nagkukulong ng hinihinalang NPA at mga terorista. Nako, talaga po sa Pilipinas Anyways, Pilipinas ko pa rin yun. Doon ako pinanganak, doon ako lumaki. Sa San Agustin Academy sa HNBC ako gumraduate ng high school. Talagang ganyan. Kung saan ka pinanganak, doon ka ang puso mo habang buhay nandun. Kawawa naman po itong Israel at saka ang Hamas. Sana naman matigil na muna. Ang dami pong naaapektuhan tao. Ang dami, hindi lang po kayo. Kaya ito, ang next balita, ang Pilipinas po, suspendido muna ang deployment ng mga nurses. Gaano karami yan, mga nurses to Israel? Kalalabas lang po ng balita bibigay ko sa inyo afterwards from our sponsor. Sandali lamang po, magbe-break muna ang Balitang Bayan News at 4. Huwag kayong bibitaw. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting.
Well, nagbabalik po ang Balitang Bayan News at 4. Ito nga po, amid the prevailing tensions in Israel, the Philippine government has deferred the deployment of Filipino caregivers to that Middle Eastern country. Labor Secretary Silvestre Bello III, though clarified that there is no deployment ban, wala pong ban. And the government is only delaying the sending of Filipino caregivers until the situation in Israel improves. The processing of those who already qualified continues. We are merely suspending their actual departure while the tension is still high, Bello said in a statement. He urged caregivers and healthcare workers who were already scheduled to leave the country to delay their departure by a few days to avoid the risks, adding that the government wants to ensure their safety. Malacanang said it supports the move, with presidential spokesman Harry Roque saying there is no logic if the government will allow the deployment of workers when it is mapping out a strategy to evacuate and repatriate Filipinos from that area. The Philippine Overseas Employment Administration, o POEA, previously reported that close to 400 Filipino caregivers are set to be deployed, or rather to be deployed to Israel by the end of May. So marami pala yun. 4 na ran. POEA Chief Bernard Olalia gave assurance in a virtual briefing yesterday that the Filipino caregivers will not be destroyed to areas with ongoing hostilities, as he reminded them not to leave the house of their employers. The deployment of Filipino caregivers is part of the labor agreement for government-to-government hiring of home-based caregivers in Israel. Aside from this scheme, Olalia said the Philippines also allows private recruitment and deployment of OFWs to Israel. However, the Department of Foreign Affairs said yesterday that evacuation plans for Filipinos in Israel and Gaza will be activated as soon as the borders open and a humanitarian corridor is established. The DFA raised Alert Level 1 or precautionary phase over Israel and the West Bank and Alert Level 2 or restriction phase over Gaza, together with the Philippine embassies in Tel Aviv, Amman, and Cairo. They are jointly monitoring the situation in Israel and the Gaza Strip and are prepared to assist Filipino nationals who may be affected by the ongoing conflict. The embassy has not received any report of Filipino casualties or injuries in Israel, the Gaza Strip, or the West Bank since the recent escalation of violence in certain areas within the region. At least 60 youngsters have been killed in Gaza and another 444 have been injured in less than 10 days of conflict with Israel, the head of UN Children's Fund said, in a call for immediate ceasefire and aid access to stave off disaster. So, yun po, hindi muna aalis yung may 4 na raang mga Pilipino na may kontrata na puron. Tama lang yun. Hintay mo nating lumamig-lamig yung situation. Anyway, yun daw po naman pupuntahan. Alam naman ng OWA yan kung saan-saan sila madidestino sa Israel. Kasi government to government ang agreement na yun Gobyerno ng Israel at saka gobyerno ng Pilipinas nagpirmahan. 4 na raan muna papadala namin. Kaya itong mga Pilipino po, talagang kahit gera ang pupuntahan niya, makapagtrabaho lang sa abroad. Sapagkat sa Pilipinas po ngayon, alam naman po natin, maraming nawalan ng trabaho because of this pandemic. Kaya ang mga Pilipino, kahit basta may trabaho, pupuntahan natin. Ibang klase po tayong mga Pilipino when it comes to earning money for the family.
Yan po, pero ingat-ingat po muna. Ang gobyerno po natin, hindi kayo pababayaan. Lahat ng paraan para sa inyong kaligtasan na ba nagtatrabaho sa abroad, gagawin po ng ating pamahalaan. Mamaya sasabihin na naman ng mga kritiko ng Duterte administration, pinalalaki siyan kasi hindi na kayang bigyan ng ayuda. Diyos ko day. Anak ng dragon, may higit 1 trilyon na po ang nagagastos ng ating administrasyon. 1 trilyon para po dito sa ayuda, pagbili ng gamot at sa pagbibig. Ay napakarami pong Pilipinong binibigyan ng ayuda. Yun lang pong purpose Ilan daang libong Pilipino yun, binibigyan ng ayuda yun. Yung sinasabi ng Vice President Lenny, nasa laylayan ng bayan, yung mahihirap yun. O tinan mo, sa pagmamahal ni yung Pfizer, dun sa kanila pinamimigay. Ibimigay ka sa mga mahihirap, siyempre mga seniors muna, ang Pfizer. O yun ang pinaka-epektibong vaccine. Di po lahat ng vaccine epektibo. It's just a matter of numbers nga, sabi ko nga ganun bakit ba? Bakit ba nakikialam tayo? Hindi naman po tayo nakikialam. Sinasabi lang po natin yun. Okay? Balita pa rin po sa COVID sa Pilipinas. Ang Pilipinas daw po, number 3 na sa Southeast Asia sa vaccination rollout. Yung rollout po, yung pagbabakuna ng kanilang mga citizen. Inihayag kahapon ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. na sa kasalukuyan ay nasa 3 ranggo na ang Pilipinas sa Southeast Asia sa vaccination rollout. Sa datos ng NTF, nakapagtala na ang Pilipinas ng 2,623,093 doses na naibigay sa publiko mula nang magumpisa ang vaccination nitong Marso 1 gamit ang mga bakunang Sinovac, AstraZeneca at Sputnik 5. May 7-day average ang Pilipinas na 69,960 doses na naituturok sa ngayon habang may 35,933 doses ang daily average mula nang umpisahan ng pamahalaan ang pagbabakuna. Nangunguna sa Southeast Asia ang Indonesia na nag-umpisa ng vaccination noong Enero 13 at meron ng kabuuang 22.6 million doses na naiturok habang pangalawa naman ng Singapore na may 3.13 million doses nang naibigay mula nang mag-umpisa sa kanilang vaccination noong December 30, 2020. Ang tagal na pala nag-umpisa. Kailan ba nag-umpisa ang Pilipinas? March 1. Kita nyo yun. Mabilis tayo. Although, kailan nagsisidatingan yung mga vaccine. Sa buong mundo, nakaupo ang Pilipinas sa rank number 41 sa 175 bansa habang pang-15 rin ito sa 47 countries sa Asia. Ang focus area ngayon ng NTF sa vaccination ay ang National Capital Region kasama ang mga katabing lalawigan ng Bulacan, Cavite, Pampanga, Laguna, Batangas at Rizal na may alokasyon na 3.3 million doses kada buwan. Kasama rin sa focus area ang Metro Cebu at Metro Davao na may alokasyon na 400,000 doses na bakuna kada buwan. Ayan. So, maganda naman pala yung ginagawa ng ating bansa. Ayan, sa larangan ng vaccination roll. Kulang pa rin po ang mga doktor, mga nurses, mga health workers, frontline. Sila nagbabakuna, kailangan talaga sa atin. Kung minsan kasi 20, 15 sa isang kwan. Ang babakunahan po 1,000, mga 2,000. So, kailangan pa po natin ang magbabaksin. Ang problema po, kulang nga. Ito po, may suggestion. May suggestion dito ang isang senadora
na pati dentista, medical tech, gawing vaccinators. Ano sa palagay nyo? Ito po ang istoryang yan. Isinusulong ni Senator Nancy Binay na isama ang mga rehistradong dentista at medical technologists sa mga maaaring mag-injection ng bakuna kontra sa COVID-19 sa isang Senate Bill number 2212 na inihain ni Binay. Layo nito na amyendahan ang COVID-19 Vaccination Act of 2021 o Republic Act 1152-5 kung saan nakasaad dito na tanging mga pharmacist at mga midwife lamang ang pinapayagan ng makatulong sa mga doktor at mga nurse na magbakuna. Iginiit pa ni Binay na dapat madagdagan ng mga healthcare professionals na tagapagbakuna para mapabilis ang vaccine rollout sa buong bansa. Binabadali ang pagbabakuna para hindi abutan ng expiration ang mga bakuna para agad na makuha ang herd immunity mula sa nasabing virus. Well, inirekomenda rin ni Senator Richard Gordon na i-considerin na gawing vaccinator ang mga high school at college graduate. Huwag naman po high school at college. Huwag na po yun. Yung mga professional na lang na may mga lisensya. Tulad tama yung sinabi ni Senator Binay. Yung mga professional like dentista. Ayun, pwede yun. Yung medical technologies, pwede yan. May mga kwan yan may mga lisensya yan and they know and alam naman nila kung ang mga higil sa kalusugan. Yung midwife nga, pharmacist inalaw ng batas. Kasi natatakot din hindi naman natatakot, nangangamba po ang karamihan sa ating mga politiko na baka masira yung mga nai-stock o nai-imbak na mga bakuna buyers. Kasi may expiration date yan kapag po hindi nakuha yun, nagamit, panigurading masisira yan. Ako nga, yung nabagita ko yan, kababasa ko lang, may suggestion naman ako dyan Yung pong mag-i-expire, o mga 1 linggo, na mag-i-expire na, iturok na po natin. Alam naman natin kung nasaan yan, ba? Kung kailan nyo ituturok sa mga bilanggo. Bakit hindi po natin iturok? Ako naisip ko lang yung kanina, no? Ang mga bilanggo, ala naman sa listahan yan Pero they're part of the community. Part po ng ating bansa. Iba nga dyan, nalangang kasalanan nakukulong. Dikit-dikit yan Hindi alangan tayong balita tungkol sa COVID infection sa mga jails. Mga penology centers. Ayan. At saka yung po bang mga nagpapagamot ng mga adik, ala tayong balita, may nagkaka-COVID ba ron? Yung mga bilangguan na lang po. Sikip yan Yung isang jail na ang pwedeng ilagay po ay 12 hanggang 15. Mga 50 po ang karga nun bakit hindi po yung mapapaso or ma-expire na bakuna, pakigamit na lang natin sa kanila. Pakiusapan na natin yung mga health expert, yung pong namamahala. Alam naman po natin yan kung kailan mag-i-expire yung bakuna. Di dali na natin dun sa sa mga bilangguan na alam nating dikit-dikit na, yung iba nga natutulog, nakatayo Yung iba nakaupo. Bihira na yung nakahiga. Yung mga nakaupo, gigisingin nung nakatayo. Brad, ikaw naman ang tumayo, ako matutulog ng nakaupo. Hindi po ako nagpapatawa. Totoo po yung nangyayari yan. Di ba, Direk? Ricky Q? Alam natin yun Kasi maraming bilanggo po ngayon Kaya nga, si Presidente Duterte, nakikita niyo po, taon-taon yun bago magpasko. Nagbibigay siya ng presidential clemency o presidential pardon doon sa mga matatanda na, sa senior citizen na 10 taon nang nakakulong doon, na talagang humanitarian consideration na lang. At saka yung nakapagsilbi siguro ng 20% o 25% ng kanilang
hanggang 30%, hanggang 50% ng kanilang jail time, ika nga natin, pinapatawad na yan. Ang tagal nang nakulong yan. 20-30 taon. Tapos nung iba makakalabas, mapapatunayan hindi pala niya ginawa yung kasalanan. Marami pong ganun eh. Yung bilangguan daw po, pang mayaman eh. Hindi pang mahirap. Although may nabibilanggong mayaman, talaga namang kailangan kung talaga nagkasala ka, magdusa ka, ika nga. Pero yung iba pong walang kasalanan, ba't kailangan magdusa walang pera, walang pang-upa ng abogado. Meron nga mga abogado sa PAW. Pero sa dami po ng kulang dari abogado sa PAW. Public yun Attorney's Office. Ang galing-galing nung namumunong babae dun, si Acosta ba yun? Ba't hindi tumakbo kayong senador yun? Ayaw Gusto niya talaga public service. Wala na mga abogadong pro bono lahat Yung pro bono po, libre Hindi po, wala pong abogadong libre sa lahat ng bagay. Yung public attorney's office, may sweldo yan sa gobyerno kasi gobyerno yun Yun ang binibigay na tagapagtanggol ng mga taong walang pera at hindi kayang umupa o magbayad ng abogado. Kaya nga po, yung mga abogado na yan, yung fiscal ka at saka yung panatuturo ka na ni Presidente Duterte. Ito po, Mr. President, suggestion ko lang o rekomendasyon lang ating Tom's Radio Toronto. Yung pong bago mag-expire na bakuna, padala na po ninyo doon sa mga bilangguan. Yung pong mga bilangguang masisikip na yung mga tao, yung mga doon ng kwan. Halos maghali ka na yan pag nag-usap ng harapan kasi nga, wala Well, kaugnay pa rin balita ng ating COVID-19 Party List Solon. Nananawag sa senior citizen na magpabakuna na. Ito po ang istorya, iniaalok ni Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes ang kanyang sarili bilang buhay na patutuo sa mga kapwa niya seniors na ligtas at epektibo ang magpapabakuna ng COVID-19 vaccine. Ayon kay Congressman Ordanes, nagpaturok na siya ng COVID vaccine noong pang Mayo 5 at anya 2 linggo na ang lumipas ay wala siyang nararamdaman na anuman sa mga sinasabing adverse effects. Pinuri ni Ordanes ang mabilis na proseso sa pagbabakuna mula sa kanyang sandaling pagpila hanggang sa ilang segundo ng pagturok ng proteksyon laban sa nakamamatay na sakit. Kasabay nito ang kanyang paalala o pag-apila sa mga lokal na pamahalaan kasama na ang barangay na asikasuhin ang pagbabakuna ng mga senior citizens maging ang person with disability or PWDs. Sana mag-house to house po kayo para kumbinsihin sila at i-register na ninyo right away para hindi na sila mahirapan. Pakiusap pa ni Congressman Ordanes. Hiniling na rin niya na buksan ang mga simbahan ang kanilang bakuran para magamit na vaccination site. Gayon din ang mga parke na pinangangasiwaan ng mga lokal na pamahalaan. Napakaganda po yung apila ni Congressman Ordanes. Ito pong si Congressman Rodolfo Ordanes, si Daddy Ompong. Ika nga, yan po ang pumalit sa aking namatay na kapatid na si Congressman Jun Datol, Francisco Datol Jr. Siya po yung utol ko namatay po yun sa COVID. Kaya nahihirapan po. Ako nga, hirap akong tanggapin pa yung kapatid. Namatay lang nung August yan August 5, 2020. Alam niyo po, kung ako ang tatanungin dito, ako ang party list representative na siya. I have nothing against kay Congressman Ordanes. Saludo po ako sa inyong mungkahi na i-register. Ako po ang magiging suggestion ko rito. Lalapitan ko na. Lalo nga sa Quezon City. Kaibigan ng Senior Citizen Party List, ang mayor ng Quezon City, si Joy Belmonte.
na papuntahan na po. May listahan naman yung senior citizen. Nakita ko po yan sa head office ng senior citizen when my brother is still alive sa first term niya noon Nagpupunta ako sa opisina nila pag bumupunta akong Pilipinas. Ang laki ng list, or rather, ang daming listahan nakalagay doon, barangay, kung sino ang mga nakarehistradong seniors. Kaya alam nila kung gano'ng karaming seniors sa buong Pilipinas, lalo sa NCR o sa Quezon City, kung saan nandi opisina mismo ng senior citizen. Nakarehistro lahat yan sa senior citizen. May OSCA ba yun? Office of the Senior Citizen Administration ng bawat munisipyo at syudad. May opisina yan. Ngayon, ang aking suggestion, siguro kung buhay yung kapatid ko, ganito rin ang gagawin ang mga senior citizen po, bawal lumabas ng bahay 60 up o 65 up. Sabihin na natin, dalin ang bakuna sa mga bahay-bahay. Tingnan nyo yung listahan. Nandiyan naman sa barangay yun. Ang daming bakuna ni Joy Belmonte na mayor na sinasabi niyang sobra-sobra sila ng milyong-milyong doses ng bakuna. Dalin nyo sa bahay-bahay. Ng senior citizen, hindi na makapapalag yan. Kasi karamihan sa ayaw magpabakuna, senior citizen, natatakot Huwag na po kayong matakot, inabot na po tayo ng 60 years old pataas hanggang 90 na nga Binigyan na tayo ng buhay ng Diyos. Pasalamatan na natin kung ito makadadagdag pa sa ating taon ng pagkabuhay sa mundo, yung pagbabakuna, gawin na natin. Ito namang senior citizen ng party list, i-suggest mo na, bantayan mo na, o tawagan mo na ng todo, kulitin mo si Mayor Joy Belmonte. Alam mo naman kung gano'ng edad niya, 65, ito bahay niya sa barangay, puntahan na natin. Ano ba naman yung isang jeep ng gamot, ng vials? O sa araw na to, 300 na mga citizen ng barangay dyan sa Batasang barangay. May 100 o 200 senior citizen dyan. O i-injection na namin kayo, dadali na namin sa inyo ang injection. Di po ba napakaganda? O katabi nito sa kabilang barangay, mga PWDs. Yung person with disabilities, parang senior, hindi pinapayagan pong lumabas. Di puntahan na natin, dalin yung bakuna. Kesa naman irirehistro mo pa. Nakarehistro na nga yan Huwag na po natin pahirapan ng isipan ng ating mga co-seniors. Huwag na po. Kasi nag-iisip yan Ano ba epekto sa akin ng bakuna? Ayoko nga. Baka mabali pa yung karayom sa balikat ko. O matetano pa ako. O diba, maraming nababasa kasing mga false news. Itong mga karamihan seniors, wag po. Wag tayong Kaya nga yung mga nagpapadala noon yung bakuna, walang kwenta. Yung COVID-19, invento ka ng ganito, mabenta lang yung kanilang. Natatakot yung mga seniors. Hindi po tama kasi Congressman Ordanes. Yan, buhay ako ang patutuko. 2 linggo na ako nabakunahan. Kaya hintayin nyo, ang sinabi mo sana. At pwede mo sabihin, sir, o hintayin nyo, dadalawin ko kayo, daladala ko ang bakuna para sa inyo na galing sa Quezon City ni Mayor Joy Belmonte. O di ba mas maganda yon? Sige po, hihintayin namin kayo. Kasi we are not allowed to go out. O di kasama niyo barangay. Para maituro, yun ang bahay ni Tata Juan, bahay ni Tata Jose, bahay ni Lolo Ramon. Di sunod-sunod silang babakunahan. Palagi ko naman, hindi pangit yung suggestion ni Mondatol. Kung nabuhay ang kapatid ko, yun ang suggestion nun Isatakbo isip namin makatulong ka agad Huwag nang pahirapan yung mga seniors. Kung di naman tayo, ang plano nga namin, magpapatayo ang Senior Citizen Federation ng isang hospital, a la heart center.
Diyan po sa may lupa sa Bulacan. Ha? Hospital for Senior Citizen. O saan kayo nakakita ng isang programang napakaganda na yon? Ang dami ng senador na nangako magbibigay ng milyon-milyon. Dahil may mga magulang yung mga senador na yan. Hindi ko na po babanggitin ang mga pangalan ng senador. Pero mga kaibigan namin ni Utol Jun Datul yun. Sayang, namatay ng maaga kapatid ko eh. Pero ang daming plano, I don't know, sana ituloy yun ni Congressman Ordanes. Sapagkat dito sa Toronto, marami akong nakausap na nasusuporta sa plano ni Congressman Jun Datul. Kaya nang mamatay si Jun Datul, si Congressman, ang senior, marami pong nakilumbay sa atin eh. Sayang yung kapatid mo, ang daming programa para sa mga senior citizen. Pag kayong mag-alala, pag binigyan ng karapatan ng Kongreso, ang mga dual citizen, kaming mga dual citizen sa buong mundo, ibalik niyo sa amin yung karapatang iboto ng mga tao. Ayan ayaw niya eh. Binigay niyo, binilik niya yung karapatang mag-may-ari 100% ng mga properties, magnegosyo 100%. Binigay niyo sa amin nila ang karapatang bumoto. Bakit hindi niyo ibalik yung karapatang iboto naman kami at magserbisyo sa aming mga kapwa Pilipino? Di ba, DJ Ricky Q? O, ba't ayaw? Filipino-Canadian, Filipino-American, Filipino-British. O, ayaw niyo eh. Mas marami nga maitutulong sa Pilipino yun eh. O, dahil sa koneksyon sa abroad. O, ayaw nyo. Huwag nyo. Salamat po. Itong kaibigan ko kasi yung Mike Romero. Ha? Pacman Congressman. Ayan. Nako, sabi niya. Sabi ka pare. Titingnan natin ano magagawa natin sa susunod na kang kongreso. Okay. Sige, ikaw nang magkuhan. Tutulungan ka namin. Anyways, private sector jobs arriving next month. Aba, maganda to. COVID-19 vaccines ordered by the private sector are expected to arrive next month, Finance Secretary Carlos Dominguez III said yesterday. This includes shipment of Moderna and AstraZeneca jobs as well as 500,000 Sinovac shots purchased by the Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry for Economic Frontliners. Ayan. Alam niyo po, yung mga private company, yung malalaking kumpanya po sa Pilipinas, pinayagan ni Presidente Duterte na bumili sa pamamagitan ng tulong ng gobyerno ng Pilipinas ng kanilang mga baksin para sa kanilang daan-daan at libo-libong empleyado. Libre, ibibigay nila. Maganda po, ganun po dapat buhayin ng ekonomiya eh. Sapagkat nagtanggal na sila ng maraming trabahador, almost more than 50% ang tinanggal dahil nga hindi pwedeng sama-sama sa isang malaking pagawaan ng halimbawa, Del Monte, mga gano'n, no? Papagawaan ng mga, kung ano-ano pong malalaking pagawaan ng mga essential products. Ngayon, sapagkat mahal ng mga mayayamang to, mga bilyonaryong businessmen, yung kanilang mga empleyado, sila na ang bumili ng bakuna. Ay napurbahan ni Presidente, napakagandang layunin ng mga may-ari ng mga big businesses. Ayan, darating na po. Tinulungan sila ng gobyerno natin. Ayan. I think they will arrive by mid-June, sabi ni Dominguez, adding that the government would ensure the vaccine would pass through custom clearance smoothly. Goods will pass through unhampered in order to ensure temperature stability, he added. Through a tripartite agreement with the government and vaccine manufacturers, the private sector was able to purchase COVID-19 vaccine given emergency use authorization or EUA by the Food and Drug Administration. Ayan. Meanwhile, budget carrier Cebu Pacific transported another batch of 500,000 COVID-19 vaccine doses from Beijing to Manila. The vaccines loaded in temperature-controlled containers arrived at Ninoy Aquino Airport Thursday
morning. Ayun, patuloy po ang China sa pagbibigay. Ngayon po, bumibili na tayo. Nabigyan na po tayo ng ilang milyong vaccine ng China. Kaya po, bumibili naman tayo. Alam naman ninyo, hindi naman habang panahon libre bibigay sa inyo eh. May pera po ang Pilipinas para pambili ng vaccine. Ganun talaga, nag-aalat. O ayan, tapos titirahin ng mga kritiko. Wala ka nagagawa ang administrasyon ni Tatay Duterte nyo. Ayun. Kokonti ang bakuna. Anong konti? Milyon-milyon na po. Number 3 na nga sa Southeast Asia sa vaccination rollout ng Pilipinas eh. Indonesia at Singapore lang ang tumalo. O yun ang ating sinasabi eh. Panay dadalang na dadahi tumalo. Hintayin na po natin ang eleksyon. Malapit na eleksyon. At makikita nyo, kahit sino tatakbo nyo. Tatakbo raw presidente ng makalaban, ng sambayan, ni dating Justice Carpio, Leni Robredo, ang kanyang vice si Trillanes. Yun ang kinukuha nila. Si Trillanes, naghahangad na siya ang presidente. Pinalalabas na tatakbo na lang na governor ng Camarines Sur, si Leni Robredo, sapagkat taga dun yun eh. Sabi ni Lenny, ano ka? Hunghang? Pagpipresidente ko, gagawin mo kung governor. Villa Puerte, may ari na ng Camarines Sur, alam tumatalo. Ang bata-bata, gwapo yung governor ng Kamsur. Kamsur pa, nako, Sarping capital pa rin ng kanyan. At any rate, tayo po'y nagpapasalamat muli sa lahat ng ating mga caregivers, mga frontliners, mga essential health workers na patuloy pong nakikipaglaban sa di nakikitang kaaway. At ngayon po, nakita naman po natin, nabangan ko kaninang 3:00 yung press conference ni Premier Doug Ford at meron na po siyang pinawalang 3 steps para sa pagbabalik sa normal ng ating probinsya. At umpisa na nga po sa May 22, sa Sabado, bubuksan na po yung golf courses, tennis court, ayan. Pero limitado pa rin po ang mga tao sa indoor at outdoor. Sa outdoor po, 5 tao dun sa driving range, basketball court, tennis court. Ayan, yun ang po ang step 1. At least, meron na, binuksan na naman. Sa step 2 naman, nandun na, baka pwedeng bumalik na at magbukas na yung mga saloon at barbershop. Ayan, basta umabot na raw po sa 70% ng mga adults ang nabakunahan ng 1 dose at 20%. Kaya mangumbida po tayo yung mga Pilipinong businessmen. Kumbidahin na natin yung mga dati nyo, magpabakuna na tayo para magbukas na kami. Ayan, ang ganda-ganda nun. At siyempre po, maraming salamat in behalf of our producer, Cecil Araneta and Josie Sla. Tita Cecil, magpagaling ka na. Tito Edward, we pray for your early recovery. Ayan, Grace Ganda, pagaling ka na rin. Maraming salamat po. Of course, with my partner here, DJ Ricky Q. Ito po inyong kaibigan, Mondatol, Balitang Bayan News 4, bidding you good day. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting